Dindo Rayoso personal blog, Vlogs. and more. Hello guys! Welcome back to my vlog. Magano kami, pupunta kami sa Casa De Acai. We are going to have a mukbang. Yes, Filipino street food. Yung mga kasama ko, mga gutom na sila. Haggard kasi Yung isa na sa bagong labas lang sa work. Yan ka dito kapatid, huwag dyan, baka makita ka rin ng haggard yung mukha. Yan ka travel. I don't know. Andito yung mga tatlo. Welcome back again to Casa De Acai. Hello. Good evening. Welcome back again. Welcome back at Casa De Acai. Good evening. Mag-order na kayo? Guys, andito na naman kami ulit sa Casa De Acai. Magmukbang kami ng Filipino street food. Alis muna silang dalawa. Bye! Bye! Kasama ko. Feeling maganda. Yes, of course. Si Hey, mag-introduce ka muna. Welcome to Dindo, Rayoso vlog. Dito ka tumingin. Please subscribe and like. And share. Ayan, nang pa kami. Waiting pa kami sa aming order na barbecue. Guys, waiting pa mi sa aming barbecue. Nagkwento-kwento muna yung mga ang isa busy sa cellphone. Hi ka muna, girl. Okay lang po. Ano naman ako mag-walking on the street. Ganito kaganda yung nila, place. Maghay naman kayo dyan. Hindi ko na ako. Hindi siya na makita si ate. Yung chan ko tagakari. Ba't mayos lang kung dito? Guys, let's eat. Dapat nag-picture mo na kayo. Nag-picture mo na kayo sa paano mo mag-picture pa? Hindi naman din yun. Ano din ba? Kumain ka na.
Hintayin kasi natin. Hintayin kasi natin. Ano yan? Ano yan? Ay, suka. Kumain ko mga chicken. Ito ba naman? Kaya kayo nakita kayo sa video na. Hindi na kayo. Ano ba kayo sa'yo? Guys, unlimited juice, unlimited juice siya, at saka unlimited rice. Perfect. Di ba worth it ang paghihintay? Dili yung time mo kayo sa usawan? Hindi ilagay mo kasi sa bawo. Ano yan? Ilagay niyan, pag dito. Ang maalam. Ito ang gagawa ko sa usawan. Ay, ito mo isda. Ang ng plastic. Oh, Ayun na marami ang... hindi. Naan ka ba? Sa piso. Tingnan mo, ang ganda nyo doon, no? Magahin mo na kayo dyan, huwag kayo supra-supra. You know what, guys, worth it yung bayan nyo dito. Matay grab. Magunta kayo dito kasi dito. Matay grab. Hello, ate. Meron pa. Guys pa kayo. Budal. Ano pa, oh? Walang tayo apa. Ate rice pa. Logon. Ano guys? Hey, ate. Ate to. Oh, sa'yo na yun, no? Hindi tayo wala. Gutom na, pasensya na po. Pero yung buto mo. Saan nakalagay yung buto mo? Uy, wala yun. Tinatandaan ka sa ano dito kami dito. Hindi balag yung mapag-ibig yun.
lang. Ang sarap ng barbecue nila. Sarap No? ng babad na babad siya. Hindi lang naging ng pasok sa kumain. Sensya na po, gutom na gutom talaga. Nasampok kasi mga. Hindi na Nagkakama. Kamay-kamay ng rice. Meron na ka na. Dili na tingin mo ng suka. Yeah. Kaya nga daw ito ba ito? Puro ni ano. Lahay naman kayo dyan. Ano, tingnan mo, gutom na gutom. Malatang gutom na gutom. Sarap. Maganda kayo na tibit siya. Nakakain. Na-record ka. Yung bango. Kakanin. Steak kong saan. Eh, sige sa inyo, nakasaan mo yun. Ayun siya lang din. Kakagulit ko kayo. Kulit lang. Bakit naman na pumunta tayo dito? Isang rice hindi pa maubos. Dahan-dahan. Ah, hindi. Hindi kasi ang binigay tatlo pa naman na. Dapat isa-isa tayo. Pag isa-isa tayo, may dapat maubos. Uy, dahan-dahan yung itim ko. Ay, oo nga pala. Kalimutan ko. Kapit tayo sa bibili. Hindi ka nang mo. Guys, eh. Ito natin yung daya. Nalaban ka. Wow. Oh, guys, Sige na. only rice, only iced tea. Kain po tayo. Thank you. Sa mga walang alam dito sa ano. Di, ano mo ba? Casa De Acai. Casa De Acai. Opo, Casa Casa De De Acai. Acai. Punta po kayo dito Sa sa may Casa De Salma. Acai. Sa may Salma to. Salma ba? Hindi ko alam eh. Salma. Mag-invite kami ng friends. Salamat. 139 po. Under rice and under drinks. Masarap po siya. Sulit. Sulit ang binayad. Opo. Kaya try niyo po. Vlogger. Please like and subscribe. Please like, share, subscribe. Mamaya na. Ano na kayo, please? Masarap yung taba. Yun sa chan. Like, share, and subscribe to Dindo Rayoso Vlogs.
May ka pa, ngi. Ang isa. Ate, pwede pa daw ka. Iiyak. Kaya magsabi. Sabi naman, pinabagyan talaga. Baka makaubos na isang kaldero. Diyan tayo pala, dito tayo pupunta yung gutom na gutom. Hindi pa kumuhaan. Pagod kami sa trabaho. Punta dito. Ano ba? Busog ka na. Si Ate Ben, busog na. Thank you, Lord. Uy. It's not isaw. Taba. Busog na ako. Kaya nga, nasa Yung Shanghai niyo, gawin mo. so, na-Shanghai pa. Wala. Wala makita sa video, dahil kumakain. Si Irish po nangangagaw ng bagay. Oh, saan yung nangin yung rice ka? Ako na. Si Ate Mega. Ang Shanghai pa lang. Ayan na. Hindi. Dito. Wala mga. Shanghai. Magandang doktor ni Juan. Parang nang naubos natin. Nakailangan mo tayo. Ibig sabihin naka-isa-isa na tayo. Nag-iisa. Ay, hindi. Shanghai. Mas maganda ako eh. Ang Shanghai din. Maya-maya na. Busog pa ako. Maya-maya. Ganito niyo kasi. Yan, ubus na. Siya ang pinakalas. Oh, gawin. Siya ang panalo. Nang talo. Yan ang nanalo din. Yan ang sa kanya. Oh, tingnan mo. Marami. Dami. Magbabay ka natin, Ben.